Loko ah. Congrats kuya. Ang dami mo ng ano, sahod. Wala. Hindi naman ganun kalaki. Sarap sa iyo. Live ba yun? Live? Live stream. Gusto ko po nakakaya. Busis ko. Saka ilang ano ka na kuya? Subscriber. 16.6. 16? Ang dami mong views. Konti na ngayon. Bakit? Dati di ba naka 500,000? Ah, Di ba? Ang galing te. Mga Kung manya. nagkapera siya niya. Pag may views ganun. Magkapera ba yan, kuya? Oo. Gano'n na kilo doon? 500 eh? Hindi. Hindi lang. Pag 500 views. Pagka maka 200k ka a day views, yun yung $100. Ah. Pag Magkano One yung day. natatanggap mo doon? depende kasi monthly, yung last month 300 300,000? dollar. $300 mo. Oh, ano Okay yun? na din yun. Maliit lang. Pero okay na rin. Okay na rin. At least Kaysa naman wala. May trabaho ka pa. Nagtatrabaho ka pa? Nawalan na ako sa bago. Kaya magtatato na lang ako. Editor kin ikaw. Nyating kami. 11. Good. Ano yun? Asan na? Kinakaya ko lang. Iniisip ko yung mga stress. Hindi nag-YouTube ka din. Tinatamdo ko lang kasing time. Puro trabaho. Hindi na makagawa. Ano ka rin? Nagkapera ka na doon? Wala pa. Hindi ko na maasikaso. Dami ko YouTube. Nauso yan mula Sa pamalatas mamaya natin. Ay, so, tingnan mo naman natin. Okay lang yun dyan. yan may isang tulos. Hmm? May isang tulos. Ado na sa'yo. Ano yun mo na? Ha? Ano yun mo na kung ano sa'yo?
Sino bang, ano si Kuya ba? Si Kuya din kasama. Ay, si Kuya din. Eh, hindi kasama si Kuya mag-ano. Nagtatato ka din, Kuya? Hindi. Ah, Kuya. Pili ka dyan. Kuya kasi mag-ano yung kamay. Ano maganda? Lagay ko dito. Buto. Gaga. Yung kaibigan ko parang siya. Meron. Kapatato daw siya sa may ano, agtang uten. Gago. Yan pa kaya ano eh. Hinaya ko nga mga consumption sa buhay ko. Matagal po yung tapos ko. Isang oras o mahigit. Ay, mga dito. Bukod. Yan na ba? Iyak ka na. Sila Ate Rosana pupunta rin. Baka daw yung ito. Sabay daw kami. Okay, lakad yung ito. Ayun, ang pangalan. Check mo yung FB ni Kuya. Ano ko yan siya? Oh, check mo. Marami lang design. Baka may iba kang nagustuhan. Ano nga yan siya doon? Baliya kalkapat. Opo. Yan po yun siya. Uy. Hindi ka pala. Bakit hindi? Alam ka natin siya. Buwan na po na ako. Inag-friend mo ako? Kulit ka ngayon. Friend ko na yan siya, kaya kilala ko siya nung inano mo yung pangalan niya. Hindi ko na maaarap po yun. Inan-friend ako ni Kuya. Klaro. Baka Lenny ka. Nag-aaway-aaway sila eh. Kagabi, nagpa-register kami. 1:30. Natapos. What? Grabe yung pila. Bakit Lenny ba ibubuto niya? Hindi. Bakit hindi? Nagpursige nga ako. Hindi ako bumuboto dito eh. Sino bubuto? BBM. Kagabi ko lang ayoko. Wala ka dyan. Ikaw Kuya, kanino ka? Siyempre sulit na ito.
Kala ko yun. Ilocos ka ba ko yan? May mga kasama ko. Nag-Ilocos. May video nga kami, di ko pa na-upload. I-upload ko daw. Yung salita niya, salitang ano na yun. Hindi ko maintindihan. Ang dami. Tapos yung sa unahan namin, Lenny. Mga bata kasi, mga ano kasi yun. Buko na lang. Buko sa kailangan. Ano nga sila. Parang baka ano yun, ang tawag doon, kakilala ba? Mukhang mga ano eh. Mga kalugar siguro. Parang mga pamangkin, gano'n. Dami dun sa mga pinakahapon, BBM yun. Ang dami ng saga. Sabi siya yung naano sa apak na yun. Yung Duterte no? Sino yung vice mo kuya? Inaantay ko kung sinong katanagan niya. Pero for sure, manggagaling pa rin kay Duterte. Kasi nga si Bongbong. Nung ano, di ba? Di ba nilalaban ni Duterte si Bongbong? Okay din si Bongbong sa amin eh. Pero ba? Bakit hindi din bumuputo nung lumabas si Duterte? Doon din. Ito first time ko lang dito sa iyo. So, mahayaan natin mapunta ulit sa Bilawan, wala. Kawawa tayo na travel. Sa ano nga niya, sa senador niya, si Cheese lang yung ano ko doon. Imagine ba naman, pati si Dilema kinuha, alam naman na may ano na yun. May kaso na. Ito pala yung inano mo ngayon. Balibin ko si Pacquiao. Hindi na lang nagsinado. Presidente pa talaga yun. May kinapang sa kanya mga kailangan. Biglang pera kaya. Yung sabi naman ni Duterte, hindi ngayon. Hindi pwede. Lahat kayo dito lalaki ko eh. Di ba nandito lang yun? Ayun, isang kwarto din yan. Dito ba kayo dati? Dito pa rin. Pero sa akin ba? Ah.
Pag-it na lang din. Dalawang anuhan ba yan po yan? Hmm. Walang anuhan yan po yan. Isang session lang. Hmm.
Ayaw mo na nga. Kinaya siya. Nakaya din. Ganito. Yan, medyo masakit na kasi pag ano na dito. Masakit yung sa buto ko yan, oh. Dito. Lumot pag sa buto. Mas masakit. Yan, hindi. Ayun ba yan? Ayoko lang tenga. Mas masakit kasi pag tenga. Please, ayaw magmas. Baka maamoy mo. Gagat. Hindi ako naligo. Chill lang. See, matapos din siya. Ang dami. Hindi. Siyempre, makli ko. Tapos, Hindi ko ganito. Yan, yung sa ano na yan. yun nag-stress. Straight na yan, yung ano. Walang masakit. Ito na ata yung pinakahano sa akin. Yung buhit kasi isa lang yun. What? Tomorrow you'll give me? Your salary gave already?
Ano na? Nakag-decide ka na? Hindi sa una nga. Oo, kami. Wait na. Check ko sa akin yung itsura ko. Nung una. May video din yun eh. Nanonood daw si ano eh. Sino? Si Ate Kim. Kaya. Ay. Pati ano yun, business natin na-revive ba yun? Sorry. Nakasilent? Naka-silent eh? Naririnig nila yung boss natin kuya? Ay! Kanina pa tayo. Kalimutan ko. Sinabi natin kay Lini, sabihin. Hindi na. Para malaman nila. Kanina, patatukan na. Maliit nga lang. Malaki yun eh. Ito malaki na sa taas. Di ano ko lang, kaya. Kaya. Kaya nga. Kaya nga. Merong, alam mo yun doon, mansos, masos, yung raffle. Alam mo kasi nag-ano nga ako niyan eh. Nag-ano ko ba niyan? Meron kang content? Wala akong cash card kasi meron ng machine eh. Hindi naman ako akong saan. O kaya nga baka 15 taon. Nakauwi. Ako hindi ako. Abay ako uwi na. Pinunta ko dito, mag-ipon ng pera dito.
kasi. Oh. Ano yung mga anak mo yan? Kuya? Kapit. Yung Yung anak kapatid. ka yung Ah, yan anak yan. Kayo no yung galing Manila. Ay, galing Pinas. Subaybay, talaga siya ng buhay mo yan. Hindi po yung friend ko sa FB. Kinuha mo ito isang sulat talaga kuya. May gutom na ako. Sakit. Yung ba yung 30 dirhams ang kaya? Lalo mas masaya. Pag-bigyan.
Ano daw? Same building of union. Ano? Same building of day to day. Yeah, legal fee day to day there, okay. يلا خلص your CV and your brother CV with you and no. No, only that one. Just send that one. It's already, what's that? In PDF. I don't have print CV. Only like that. Because my cousin is in the Discovery Garden. We live in Discovery Garden. Bubuon. Naghanap ng trabaho. Oo, naghahanap. Babae. Lalaki, ano? Accountant kasi to. Nanapan ko nga ng ano. No, try to open. Try open, okay. It will be open. Try. My cousin is accountant, certified accountant. So please, you can, what's that? If you can help me. In Tashel, okay. In RT, okay. In Itisalat, okay. Where you can put him. Update me, okay? Update me a lot too because my cousin is waiting. Wala na, nakaihi na si Jam. Wala naman, grabe ka. Palayasin ko kami. Nakaihi ng buang. Karan. Yan, karan. Lah,
Nakita na din ako noon. Tiklat. Kita niyo sa tiklat. Puro yan ano, kamot. Sabi niya, parang iniyot eh. Di ba Kasi yung una na-virgin ko na? yun? Sabi ko, inaano ko na ngayon sarili ko eh. Kinakalma ko na. Ito gusto ni mama. Hindi ko gusto. Sikreto to. Wow. Kailangan pa rin. Meron pa pala. Hala. Atay ka dyan. Kain natin yan ngayon ha. Pag matapos yan, pakain ka. Gutom na ako. Yung may pantilay na rin. Bukas pa uwi pa sa ano mo. Amo mo. Mga 13? Suntukin kita, magano pa tayo ah? Saan pa tayo? Maglablab pa tayong dalawa? Buang ka? Hindi mo na mapinta. Totoo pa mo. Alam, may natutulog pala dyan. Ang ingay natin. Sorry po. Ano po kayo? Nagising yung ingay po namin. Tagal ko si Jam. Hindi ko yun, hindi naman nagsabi. Trabaho na po. Hindi pa sila, nagtatrabaho. Sa trabaho ko naman. Paano lang? Yung trabaho Mas na. malaki nga sahod mo na ginagawa mo. Paano na yun?
Ng lalaki na lang din. Dun sa, yung kaibigan ko naghahanap, ako nga yung pinapasok, hindi man ako makaalis doon sa Ano amin. naman? Dun sa may ano, address hotel. Ano naman yung kudada? Sa bahay. Wala ka namang ano, babantay ang mga bata. Linis ka lang. Linis na. Ano? Ano siya? Ano yung Lebanese? Pero may ang yaman naman. Ikaw dapat lumayos ka na dun sa ano mo. Pag-iit ng sa 2,500 to 3,000. Kaya Ang ano kasi ng may visa sa akin, bayaran sila ng 8,000. ngayon ko magpaano na eh. Kaya nga. Pag ano, di, umano na, sabihan mo na, sumbong kayo sa ano, pag matapos ka na, huwag ka nang ano doon. Kaliwali yan, sino sino. Kasi ang yaman nga ng dati kong amo, wala nga silang nagawa. Isa yun sa mayaman sa Dubai yung amo ko. Wala silang magawa kung ayaw na nila o kung ayaw na ng tao sa'yo. Rights mo man yan. Kaya nga. Umalis ako sa kanila na yung ticket ko nga, tinira nga nila, binigay nila sa akin ng pera. Mabait pa rin yun. Yung mga gawa. Ngayon, edi isumbong mo. Takot din yan sila kasi hindi na yan sila taga rito. Eh, yun nga, lokal. Lokal yung amo ko dati eh. Mayaman yun dito sa Dubai. Alam mo yung mga Alhab Tours, ano? Alhab Tours yung amo ko eh. Isa yan sa mayaman dito sa Dubai yung Alhab Tours. Ngayon ko na eh. Sawa na ko. Yung ano, galing din sa Arabo. Ano din sa Suba. Tama ko. 3,000. 1,500 siya sa ano. Sa inalisan niya. Nag 3 years siya dito. Yung Lumipat ano ko siya. naman, ano naman, ako yung sahod ko kasi nila. Kaya sa alaga ko. Kasi special child alaga ko, anak na eh. Ikaw, mali. Malaki na rin pala sahod mo. Ngayon ko na eh. Kapagawa na ako. 6 years din ako nagpalaki sa bahay. Ano pa ba yan? Ito ba yan? Sa akin yan. Kasi palangalanan naman ako.
Alis ka dyan. Kaya makakaroon. Ay, naubo lang ako. Hindi ako makahinga na eh. Sakit na dyan. Ganda ng trip natin ngayon. Yung one trip na magsama sa Sarda, hindi nagsama. Ako talaga, ilang oras lang to. Pagdating mo sa amo mo, hindi ka na magpatulaw, bukas na. Likit ko nito eh. So, mantika na. Hindi mo na ako pinipilit na mag-iing. Siyempre, ikaw na lang. Makita mo, ikaw ba naman maglalakad ka doon? Matawa ka lang. Kapag ka, yung sa trabaho mo, yung magaan mo ba mo? Oo, magaan naman sa kung magaan lang. Alis ka na, kailan ka pa mani dyan? Kabago ko din. 1 month pa lang ako, mag-2 months pa lang. Dyan sa amo na yan? Oo. Hindi atay na. Kaya nga, maano naman sila, okay naman sa trabaho. Okay naman. Kasi umaga tapos na ako eh. Ah, 11. tiisin mo na lang. Oo. Magkano bigyan niya? 2,000, di ba? Tiisin mo. Hindi na natin. Dito na rin, no? Ay, wag. Nakikita dito din. Ay, dyan, pwede. Dito, dito. Bitis ko masakit siguro. Sakit na siguro nito. Ah? Ewan. Di ko nga. Pag kaya ko pa. Pag kaya ko pa. Gusto ko yung mother and daughter. Babae anak mo? Yes. Mas maputi pa si kuya sa maputi ka pa kuya sa akin. Ayan mo na. Kasi si Kuya, ikaw kumakayod ka eh. Kumakayod tayo siya. Hindi, ano talaga ako. Item? Meron Meron na mo na. talaga ako. Basta may butas. May butas ka naman. Anong connection? Wali-wali mo yung item. Ang importante may butas. Ka. So, gusto naman, may jowa naman. May jowa ka na? May jowa naman. May jowa naman talaga ako. Ang saan ang jowa mo yan? Kasi sa Pilipinas man yun. Sa Pinas. Ba, ayun ako marinig tayo ng jowa. Aray, nako. Sakit mo dyan? Napil mo na yung sakit? Malapit na dyan. Kasi malapit. Kaya na ko papel yung sakit. Baka maano ako ni kuya eh. Ang dali mo. Matunggo. Alam mo yung matunggo? Hindi. Ang tungkol. Ayun, tawag. Yung ganuhin? Oh. Batukan? Yung gano'n? Matukal. Bitul ako dito. Masakit ng ganyan yung maraming ganyan gano'n. Yan yung masakit, yung madami kuya, di ba? Pero yung mga line-line lang yung mga name. Hindi. Ano yun naman? Change na ako. Si Jam. Hindi, pwede mo naman lagyan ng ganito nga sa akin. O, di ba? O, yun, may dahon. May bird. Ayan kasi may ano, may ganun-ganun. O, maliit lang naman yan. Ay, wag lang. Baka Oo, parang, hindi. Maliit lang naman yan. Parang ganun lang din kuya, no? Pag maliit lang. Ito talaga inano ko. Trinay ko talaga.
yan, alam mo na. Ay, yung kasi. Uulitin pa ba? Saan mo nabalak sino? Dito? Ayoko. Yung kamong ko dito, okay na yun. Dito. Okay. Gusto ko yung ano, mother. Dito, dyan, oh. Kasi mahilig ka mag-ano dyan. Makikita yung ano, lapad ng likod ko. Kali yun eh. Basta astig, may tato. Wala pa din likod. Ako wala pa din likod ko eh. Sige. Sige. Tagal kasi maano dyan kasi makapal tayong mga ano, mataba kasi tayo. Di ba Bicol si Lenny? Ako. Ba't di nagbubot? Ayoko. Sabi ko lang. Hindi ko yan, kahit noon pa naman. Hindi ko man yan minum. Hindi ko feel. Puro kasiraan lang kasi ginagawa. Mga kontra ba? Kaya nga, wala mang nagawa yung ano nyo, be. Ano na lang sana, kung gusto niya na gustuhin siya, yung galaw. Galaw-galaw ba? Tapos parang bukang magsalita, be. Ano kayang nasa utak niya, no? Yung magsalita siya ng gano'n. Lutang. Adik ata yun eh, pinaano Lutang siya ata yan. lagi, no? Hit siguro yan ng 1 kilo bago pinasalita sa ano, media. Palagi siyang lutang magsalita. Mali, lahat talaga pinagsasabi niya, be. Kaya tinatawag tuloy siya ngayon siya yung mama. Binabas nga ako, nag-comment ako doon sa ano, kasi pupunta si Lenny sa ano, sa Sorsogon. Sa 16, nag-comment ako sa ano, ma-lockdown ulit yung galit na galit sa akin yung mga reporter. Mga taga doon din. Kasi di ba nga pink ribbon yung inaano niya. Pang sa cancer yun eh. Di ba? Hindi sabi ko, yung nag-post ako na, pinost ko yung picture ng breast cancer month, di ba? Tapos sabi ko, bang gagamit ng ano, yung ano nga, yung ribbon. Ang daming nag-comment. Pinapatay ako. May ano din pala siya na supporter. Tapos may gurang doon, may matanda na nag-comment pa ba? Sabi sa ko, ikaw, sinong gumagamit sa'yo sa UAE? Sabi, personal. Ano sabi mo? Sabi ko, sagutin mo. Sabi ko, Lola, sagutin mo po. Baka may alam ka. Baka ikaw. Sabi ko, ikaw na lang sagot. Baka ikaw po yan. Baka lang pala pala pumalit. Woo! Madami naman mga taga-Bicol na BBM, ay BBM. Doon lang sila mag-anta. Ang iba kasi inaano lang nila, parang ito may presidente na taga-Bicol. Yun lang yung inaano nila. Ang wala nga siya nagawa, kahit busy siya, wala nga siya nagawa sa lugar. Diba? Ay nako, kahit pumunta kayo sa Naga, magtanong-tanong survey. Ang daming may ayaw sa kanya. Kasi wala namang nakitaan.
Pag yan basa, umihi ka talaga. Ha? Pag yan basa, yung ano mo ngayon. Umihi ka. Bagaan. Hindi naman ay. Kaya nga umiyak ako doon sa mito. Ako umiyak ako. Ayun, gumugulo na. Yan, dugo, ulam mo. Ito. Stig ng buang mo. Nanginginig ko yun. Baka matagkamoy. Dapat mo. Dito rin siya rin. Wala, ano rin ka? Oh, akala ko na yun. Ah, kaganda-ganda lang ka. Ikaw lang talaga transfer. Medyo. Hindi ko lang suka. Pag sinabi mo, hindi ka papayagan. Ano naman yung ano kasi ako? Ang ganda. Kaya ito mo. Ayoko ano yung mukha mo kasi ano to eh. Mag-blind siya kung punt-punt na yun. Oh. Isa pa. Ang ganda to. Sexy. Dapat mag-short ka na palagi. Para Palagi makita na ba yun. short? Lahat. Ano, may Ito naman pa sa Kaya nga Ay, maganda. Hindi mo sa tulungan mo. hindi ko pala kasi. Bahala sila dyan magtingin.
pa man? Oo, naglupit. Mga sa lighter yun. Isang daan lang yan. Diba? Ang laki naman ng ano yan. Nakasubo. Pasuko si Kuya. Naku ah. Ang laki tapos isang daan lang. Kala ko mabilit na yung phone. Tungo. Hindi ako nagdi-delete, Kuya. Pag may katunayan. Wala. Kunti na lang masisipa ako si Kuya. Wala. Yara lang ga, your father. Yung papa mo nagtawag na. Tatay mo to? Ah, anak. Kapatid mo siya? Anak nga. Kapatid daw. Ah, kapatid mo Sabi yan? ng isa. Anak nga. Yun. Ayun. Yung may bumangon kami ng mga babae doon. Ingat. Na, pwede. Saan pumunta? Ilang taon ka na din? 16. 16 ka pa? Kasi nakuha mo, Kuya, agad no. Yan ang anak mo? Naku, hintayin kita kasi nag-iisang anak ko. Yun lang. Dito yan nag-aral? Modular sa Pinas pa rin. Ah. Ay, module naman kasi, Kuya, no. Okay lang yun. Parang bakasyon din. Kinuha mo tapos nag-module din? Sa Kasi Pilipinas na ano? Online, di ba, sa ano? Na? Ano pa lang ang Facebook eh? Pag mag-Facebook to face, uwi na siya. Mas okay kasi ngayon, no, na sila yung pumunta dito. Oo, kasi Kesa tayo yung uuwi. Yun yung ano talagang... Tulad sa mga dalawang cancer flight. Yun nga, cancer flight, sige baga ang ano. At mahal pa ng ticket. Pag papunta dito, mahal din ko yan. Hindi mo. Ano. 1-3 lang one way. Oh, di ba? Pauwi lang ano. Mahal talaga ng tao. Hindi. Excuse, nabusog na ako kaka-yunga na yunga. Yung, ayun. Iwan ko, kasi hindi ako Tagalog. Bisaya ako. Hintayin kita dito nga. Bata pa man ako doon, malaki lang talaga katawan ko.
Buwangin kita. Sabi ko pwede salita. Siguro sabi lang ba? Kasi atin, tanda-tanda na. Tanda. Sorry na siguro na, no? So magpatato ka na. Gusto mo siya yung magtato. Ay, hindi na. Bawal ko daw. Ayaw lang may babaeng may tato. Takot-takot. Sabi mo lang yun kasi mas malaki nga to. Pag maliit lang naman, wala naman. Oo nga, sabi ko yun. Nakakakilig tayo. Yung first time ko, ang dami yung iniisip ko. Basta napaumuhan na ako. Ang dami kong drama. Buti nga hindi naisip ko yung sa akin. Nakapandarabiya. Gusto ko sana magpaano dito. Dito no? Okay. Ay, wag na dito. Yung dito lang para makita. Tapos kita na ng asawa ko. Uy, yung iniwan ko. Okay na ah. Kamove on na. Gabi na lang ka. Huwag ka na mag-ano lang ka. Alikap ka na. Bawal yun. Bukas ka na magkakabili. Bawal din sa inyo. Bawal sa amin yan. Ewan ko sa inyo. Bisaya Bawal din ba Saan sa ka sa inyo? Bisaya? Mindanao ako. Ay, hindi ba? May Duterte ka pa. Duterte talaga. Huminto lang siya. See? Nasunurin siya. Huminto lang siya. Hindi pilig na laka. Gusto yung mag-asawa. Uy, dami mo palang karibali. Dami daw, gustong mag-asawa. Hindi ano ko na din yan. Nanay mo na ako, baby, okay ah. Sila yun ito, amo. Pangalaang nanay. Pangalawang nanay. Sila hindi ka ba? Tingnan mo. Nanay na natin lahat. Kakahiya naman mo dumampot sa bag mo. Beauty pala. Hindi naman ang tagal na yan. Kala mo, ano no? Woo!
Rose. Ano pala na dito na? Hindi ko maintindihan sa... Naku. Ang alam ko lang sa Ilocano kuya, okay lang. Ano yung okay na? Di ba mura daw yun? Yung mga kaibigan ko kasi Ilocano, tinuturuan ako ng mga kabuangan ko. Yawa. Ano pa ba yan? Yawa sa amin. Ay, sa inyo yung yawa. Yung okay lang sa Ilocano. Sa ano? Tingnan, pag yan lang. Parang siyang ano mo. No. Hindi masakit. Ito yung ano, yung madaming ano lang. Yung pag nagkukulay. Excuse. Naku. Nangangoy si ano, si Doc, klaro. Nangangoy siya, nalaligo.
Yes, nga na ganun. Anong nagawa mo ng chocolate ko? Ramdam ko. Okay na yan? Joke po siya. Kaya mo na kayo. Pauwi naman.
Sure. Okay na yan. Ganda eh. Ay, ito. Ano yun? Hindi ko yung gits ang gusto ko eh. Check that. Ayan yung tutuloy ko yun. Picture mo to, tapos Dali ito na. parang ganun. Magbuot ra ba ka na po? Sige. Picture mo nga siya mamaya. Forever yan. Magpatato pa ako. Ikaw! Antayin Maliit mo lang ko. naman yung kuya, diba? Mabilis lang yun. Yung, pakita mo nga kuya. Saan doon? Mag-close? Hindi masakit kuya ito. Di ba dito ko Di ba, di ba maano lang yan? Kasi nga. Send mo sa akin. Send mo tayo. Sige. Kanino po? Ano ba? WhatsApp o Messenger yun? John, ano yun siya? Sige lang. Kahit sa messenger. Hindi pala tayo friend kuya. Lang-friend mo ako. Aray, non-friend mo talaga ako kuya kasi friend na talaga kita. Nasa bahay pa lang ako nagtatrabaho. Nakita ko ng mga ano mo. Dali na yan, yung ano mo ya. Madali lang ka? Bakit kasi ang sakit din? Ito, nasaktan ako kasi nga. Ito na talaga yung ano, yung sinasabi ko yung may kulay. Gusto ko sana dito di oh. Sunod. Ah, sunod na naman. Isend mo sa kanya dyan. Kaya kuya. So, WhatsApp mo yan. Jam. Sana si Jam. Sabi ko, masakit. Sampal talaga ito si Jam. Sampal ko. At malabo naman. Ewan ko, kinuha ko yan sa kay kuya eh. Lubat ako, lubat. Alam. Kay kuya ko na ano yan, nakuha sa Facebook niya. Saan? Yung ano, yung sinun ko na kay Jam ko yun. Kasi ini-screenshot mo lang. Ngayon o. Ay, isi-save na lang. Alam naman yun ni kuya eh. Makikita na. Ito kuya. Send ko. Puro na lang picture ng bayhanan niyo. Ganito, nakatayo. Ah, sige. Namaga. Ay na ano. Ayun. Maga na nga. Hindi na ito yun. Hindi na pala makita ang beauty mo at MIB Ayan. kita. Ismail din. Yeah. Ikaw na nga. See? Sexy mo ah. Isa pa. Isa pa, maliwanag. Mamaya na, kain tayo. Gaganon ka rin doon. Sakit. Tingnan nga natin. Tama lang sa design nga din. Ay, beauty center. Ha? Sakit? Masakit malaki ito. Ngayon lang ako nagpatatok ng ganito. Ang laki kasi. Wala may ano. Ito, nakita ni mama. Umuwi ka. Umuwi ka na dyan. Maganda yung dito. Siguro ang sakit nito. Dito. Kasi ano eh. Buto.
Bakit din yung Itulog ko lang ito namin. Bukas na duty. kung marami din pa ng ano sila. Yung simple lang. Pwede din naman to kuya. Oh. Like ito. Saan Yung, mo ba? yung maliit, dito lang naman lalagay ko. Kuya, katili yung pwede lagay dito. Ha? Ito? Maliit ka. Yung, oo, tapos lagyan na lang ng pangalan ko. Kasi kung yan, di mo ba maano yan? Ay na naman ah. Kasi, okay lang din yung sa akin. Pareha lang naman po. Kaso yung rose, di ba may stick siya? Parang mas maganda siya sa... Wag na. Diyan nga nilagay, oh. Dito nga nilagay yan eh. Sa sample ni Kuya. Nakita ko nga sa sample ni Kuya. Nako, gagan. Bye yun. Thank you. May naman. Tidak ko makadagasak mo dito. Pinapidya ako kagabi. Na. Kasi, di ba nga magpa-register ako. Magpa-register, punta na ako ng embassy o sasama ako sa expo. Magpa-register na lang ako. Kasi sasama ko sa expo. Hindi man ako maka-enjoy mag-silpi-silpi doon. Oo, kasi nandyan sila. Sunod na lang. Kuya, ang laki ko na niya. Ang laki pala niyan, Kuya. Hindi na maliit.
Ano lagyan mong name? Junisha? Kisha? Ano siya yung pangalan? Isang pa. Kuya, laki naman yan, kuya. Uy, Mas malit ka. mas maliit pa niyan, kuya. Ito pa ito. May liliit pa ba niyan? Liit naman, kuya. Ayoko nga sana mapatatok ko yan. Sa laki-laki ng ano. Okay. Kung ano na nga lang, pangalan ko na nga lang, lagyan lang ng mga ibon-ibon. Oo. Hindi maganda na nga yun, no? Pwede naman yun ni Kuya, lagyan ng pangalan ko yan, no? Litan mo, ano, ano, hindi wala pa yan. Di ba BBM ka? Lagyan mo BBM. Bago. Ayan, ano, Ayun. Tapos name mo. Oh, O, lagyan mo Pacquiao. liit na. Pacquiao for president. Ilan ko na? Tapos, ano lang Name. Name ko lang po. Saan may Anong lagyan? pangalan? Yan ang spelling. Lagyan ng pangalan ko. Yan po. Kisha. Yun na yung gawin nating stem niya. Ah, sige. Pwede din. Ganda na yun. Asan yung itch niyan, kuya? Namigay si Pacquiao ng tigwa 1K. Sa ano, Batangas. Hindi daw yung boat buying. Kisha. Tama. Ano po? Huwag mo nang ilagay yung stem, kuya. Yung kisha na lang, di ba? Yung ano mo. Hindi na. Okay. Parang iwas kayo. May nasa pa.
naman. Ganda. Okay. Saan po lagay? Dito, dito. Dito na part. Kaya eh. Wala mo. Ano yun mo kung saan bandang Doon sa hindi masakit kuya. sa papel lang, hindi mo sa Kuya, first time ko pa po ah. Parang naman first time. Iniwan. Anuhin mo nga kasi, di ba, nababae yung asawa mo. So, anuhin mo yung sakit. Nam. Mas masakit yung kaysa dyan. Ay, ang ganda. Ginawang ano. Ang ganda. Ikaw talaga ano nito? Yun. Tapos i-profile mo, sabihin mo, ikaw ang nawalan, maglaway ka. Itisin ko. Kahit ito lang. Oh, ang ganda. Yan. Double E pala yung tissue. Tunisia nga tawag mo sa Kaya akin. nga, para talagang Dunisya. Jake, Dionish. makalait sa pangalan ko. Joke lang. God. Mag-ano lang ako sa bahay. Kaaray-aray talaga ako nito. Kaya na mabulgang dyan. Pa-relax. Bakit ba kami? Wala ako eh. Ito lang yung nano ka. Kami? May mas pa pa. Ito, madami akong mask. Naku, sakto uwi ko nito. Ang ganda. Uwian na talaga tayo pagkatapos. So, para siyang nasugatan din pala siya sa inyo. Ha? Siyempre, nagugatan siya. Feeling ko pag may tato, hindi na ako kaya ng ex ko. Bakit? Inaano ako eh. Minamaliit ako eh. Adik na yun natin. Kailangan kong kumain na chocolate. Hindi rin mga piligsaan. Higa pa ka dito. Uy! Oo nga, relax. Akin na, video ko lang. Tangina, ang sakit. Nay, makita ka na yung cellphone mag-video kita. Sandal. This is it!
Lord. Kahit di ko tapusin ko, babayaran mo ka ng buo. Ay, anuhin ko. Punta ka doon, Jam. Suntukin kita, Jam. Ay, huwag mo ko si Pain. Sira nga yung ano ko. Yung phone ko. Yung sa akin na lang, alam. Kaya nga. Okay. Oh my God, Lord. Isin mo ah. Pagdating mo yung alam mo. Aray, kasakit. Ayaw mo niya. Kasakit pala pala. Aray. Shit. Ang sakit. Oh my God. Ang sakit pala nito. Hindi. Don't worry. Ganyan din ako. Oh my God. Ang sakit. Shit. Sakit pala nito, Joe. Ang sakit ka, Joe. Ganyan na yung reaction ko. Kaya pinaramdam ko din. Ang sakit pala talaga. Isipin mo, mas masakit yung niloko ka ha. Oh my God. Ang sakit pala. Kaya yan. Pakasalan mo ako, be. Kasawahan kita. Ang sakit naman ito. Ay. Yan. Kasawain mo yan. Ang sakit. Para hindi ka masaktan. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Sakit naman ito, kuya. Ang sakit. Hindi ako. Hoy! Yung anak ko. Pag di mo ako asawahin, hindi ko babayaran yung papa mo. Sakit! Oh my God! Sakit naman.
dinarina yung ano ko, be. Oh, sorry. Uy, Ah, Yung kamay. hindi ba na masakit sa ano, kuya? Pag sa walang buto, no? Parang inano lang kasi. Ano may ngay? So,
ka uuwi dyan? Suba. Sa ano yan dati dyan? Marina, ha? Hindi. Dito ba ito sa ano? Yung Suba Realty nga. Dubai. Sa Dubai Hall. Malaki. Ano yung dati? Damak, no? Ano Bago station yun eh. yan dati? Walang ano dun. Basta sumasaya akong metro, ang financial. Or sa ano. Di ba may Suba Realty Station? Wala. Meron Iba yun, iba. Iba din yun. Kain na dun, baby boy. Huwag mo na akong anuhan, baby boy. Kasi, nako. O, diba? Binibidyo ka pa. Ano pa? Tawahin ko na talaga yan. Tawahin ko, anak mo ko yan. College na ba yan, ya? Ay, ginagin pa ka naman. Tapos na. Usap ka ko. Kaya pa na. Cheater. Na, cheater. Ah. Okay. Tapos na yun. Pinagsama natin na lang. Pagsama. Kasama sa akin dyan. Kaya, Ayun na. oh, wala ko load. Naposo naman yan. Walang data. Yan sa sakit. Laki na. Ayan na, maga na. Wala man na maga pala dyan. Kunti lang na. Ganun pa rin kuya yung bibiling kong cream. Ito mas mabilis sa'yo. Hindi ba yung pareho nun? Iba yan. Mas Ay, ano yan? Bago? Bago na to. Yan din yung akin niya. Picturean mo dyan. Cream. bili ka sa baba. Picture mo lang. Si kuya kasi hindi naman nagsasalita. Kuha rin ng pera. Picturean mo, be. Be,
Lagyan natin maya. Sige, hindi kasi nagsasalita. Naku, talaga naman. Akala ko binibenta nila ko. Ayun. Meron ako dito dati. Ilang Ano beses to sa- i-apply yan? Ina-apply ito sa mukha. Ah, Oo. Moisturize it. Moisturize it. Okay. Salamat. Napadala ko ata yung ganito. ay. Nagutom na ako dyan. Lapit ang Jollibee. Ba't ito nagdadalibin? Merong ano dito, yung mga isaw-isaw. Saan dito yung isaw-isaw yan? Dun sa Sa Satwa. Manila din. Manila. Ay, meron na dyan. Kahit ganitong oras. Inisang bawal na ako. Bakit? Umatake na naman yung ano ko, Picos. Baga. Kung nga 1 week, talaga ang hirap ng sabi ko, bawal ka akong kape. Bawal ako dito naman laklak. Tapos, mga isaw. Tapos, bawal din ako ng ano, isaw, kape. yung mga Mag-Jollibee alat. na lang tayo. Tapos, alam mo yung pinapa ko yung tuyo. Doon, Bawal din isang- tayo, ha? Isang oras lang. Isang oras talaga inatake yung ano ko. Uso. Mabawal kasi linan. Ano? May pikas na ako. Ba't ka nagkaanak ka ba? Huh? Ngayon lang. Nung ano na, nagpa-check up. 2017 ako nag-check. Bumalik na naman. Kasi nga, kumain na naman ako ng ano. Nag-lilo lang ako. Parang nag-ano ba. Nung nag-stop ako, okay pakaramdam ko. Napakain na naman. Yung ano, ovarian size. Yan yung, maliliit pa siya. Madadala sa gamot. Kaso nga, di na ako Asawa ka na ulit. Uwi ka na Pinas. Para magkaano kayo. yung Pecos mahirap magkaanak. Kaya nga. May anak na isa. Yan na lang ang ano. Ano, kaya mo na? Diba? Hindi man siya, unang para siyang masakit. Hanggang ano na din pala. Maano yung paglakad? Yung sa'yo, para kang naiutan yan pag maglakad na yun. Nakakahiyan, kaasama ka. Baka sabihin, saan na to galing itong mga babae na to? Bakit yung isa ganun maglakad? Ang isa, okay naman. Ang ganda na ba? Dapat tinanong mo para kunti yan. Tinaas pa? Hindi. Binaba, no? Tama yung nilagyan ni Okay lang, Kuya kasi- sana. Hindi kasi, ito nga yung iniisip na ito. Pag doon. Hindi, Ah, okay na rin to kasi ang iniisip ko na makikita. Itatago ko muna sa amo ko mga ilang pag nakita na ni ma'am, doon ka na, ay, ako, nagpatato. Kasi ito, dati, yung amo ko, yung alaga ko din nakapansin. Bakit nung may nakasulat dito sa ano ba nakalagay dyan sa'yo? independent? Masya. Independent nanay ako eh. Yan. Lahat yan may mga ano, Ganyan. mga symbolize ba? Yan, bakit, yan? Lumipad ka na? Fly. I want to fly. Gusto ko mag-unwind. Kasi puro na lang ako ano. Problema ba? Consumisyon. Unwind. Sunod, ano mo kaya ilagay? Basta ako pala rin ako. Keep in touch na rin tayo.
asawa ko, huyo sa akin. Yung asawa ko, pag ako makaalis, huyo ka sa akin talaga. Huyo. Mahilig kasi ako mag-shoot. Ang laki eh. No? Kasi? Landi kayo tignan eh. Oh, see? Ayun nga yung mag na, oy! Puro lang ang trabaho. Nakinig ka rin pala sa amin. Oo, nakikinig na ako ngayon. Maglandi Nakikinig na, ako ah. sa inyo. Hindi na nai-stress ako sa buhay ko. Oo nga. Puro na lang Ate Ning, Ate Ning, Ate Ning. Tita. Ang asawa ka na rin. Kaya mo yung asawa. Anyway, Bakit ayaw mo? dami kong binubuhay. Mag-asawa ka, kawawa yung mga binubuhay mo. Kaya nga. Kawawa talaga. Pag ako nag-asawa, ewan ko na lang. Kawawa mga pamangkin ko. Yung anak ko, walang problema. Isa lang anak ko, kaso yung mga anak ko. Ako hindi ko na rin iniisip yung mag-asawa. Sa akin, kung may maghintay, yun. Kung wala, di wala. Maglulundon talaga ako ulit. Baka yan. Nayaya ako ng pinsan sa Poland. Okay din doon. Hindi ko naman kasi pinesa na anak ko. Hindi ko na Dapat sa ano eh. Okay. Kiss naman yan? Aray. Sakit naman. Yung babalik-balik na kami ng Germany, alam mo yung naisip ko rin mag-run away doon. Iisip ko rin na, hindi kasi sila marunong mag-English eh. Yun yung nakakaano sa ano. Hindi ka marunong mag-German ako. Kawawa. Kaya mag-isa lang siya pumunta dito. Mga ilang taon pwedeng mag-pumunta dito. Kahit ano naman, mga 5 years old pwede na. Kasi Pwede? pwede mo ipag-guide sa ano. Guide lang. Oo. Dapat Sa attendant. malakas loob ng anak ko, no? Oo. Magkano lahat na gastos mo? Lahat, visa, yung mga ganun. Kasi siya naka-father's visa kasi siya. Kaya Ah. mas mura ko na. Mas mura. Under ng sponsor. Ay, ganun ba yun? Eh, pag sa company naman, ganun. Okay din. Yung halimbawa sa akin, di ba, i-ano ko yung Ay, ano mo sa amo mo? yung sa Nakiusapan mo amo mo. sponsor. Bali sila na yung ano. Ilang taon ba na? 10 years old. O, di okay na yun. Pwede may palaro sa anak mo. Kasi nga, inaano ko, kung hindi naman ako yung ilang years na, di ba? Pag di ka ba makauwi, every year ba yung bakasyon din sa niya? Ilang Tapos years- binibigay nila Ah? ang pamasahe mo pag di ka makauwi? Hindi. Hindi ko pa na-try. Ay, yung ano ngayon, oo, binigay. Binigay yung ano. Yung sa kanino? Yung sa last employer mo, ano Oo. yun? Yung last,
Yun ngayon, every year naman, pareho din, every year. Tapos, syempre, Ayun. gusto ko rin makarating din yung anak. Isa lang naman. Tapos parang bakasyon na ilang days kahit ganun. 31 months mo. Iba pa rin kasi pag na-experience. Ang ganda nga kasi taglamig. Ang pagkakantig init kasi Kaya na, kahit mga ano. Basta yung ano ba? ang mga taglamig kasi madala mo kahit saan. Ayun, nanginginig ako. Nanginginig pa nga pa ako. Nanginginig naman ako. Yung sa Cebu pa, grabe, ang tagal na. Hindi Ano? ko ma-refund yung ano ko. Ano? Ticket. Huwag mo na asahan. Hirap. Kayo din? Hindi yung kasama ko ng trabaho. Hindi na pa niya rin. Itong ano rin, Pinas tourism. Wala dito. Ayun yun eh. Ina-update lang naman namin na yan yun. Paano ba yan? Mura lang, pero syempre, Magkano nga ng mura? 1.6. Mura ba yan? Pinakamura na yun. Uy, yun na ba kuya yung pinakamura? 1.6. So, ano na yun ah? Malaki na yun ngayon. Oo. Hirap kayo maghanap Kasi ng nung pera nakaraan, na. mga ilan yung, di ba may 8,000 pa? Sino nag-ano nan? Sino nagbigay ng pera naman Yun yun? nga yung umalis mo amo. Sana inano mo eh. Hmm? Follow up mo ba rin? Oo, pinapalo up ko lagi. Sabi ko, ay muna, magugutom na. Ang galing mo. Ang lamig ako. Ako na yung cellphone niya.
kaso ko lang yung ano ko, yung YouTube ko. Meron sa siguro ako sahod. Ano? Yung asikaso ko lang yung YouTube ko. Ba't ang nilabot ako? Wala, hindi ako makain. Ilan na ba subscriber mo? 500 plus. 500,000? 500 plus? Ang TikTok na tayo. Isang napagalaw sa sakatap. Kuya, kulit mo muna kami sa ano, kuya. Okay na pa tapos. Naubos na yung ano ko eh. Nasisimbo. Ayun na. Yung baby ko. Ay, naku, baby ko. Kami lagi sa ko sa'yo lang ga. Kaya siguro sa ginagano ng papa mo, oh, naiinis siguro siya. Didiin niya, oh. Asya, salamat. Uy, aray. Bakit naman? Alhamdulillah, tapos na. Tapos na yan. Naisip mo na ba na bakit? Aray. Kumain eh, no? Inanap ko yung ano na yan. Ano yan? Sa TikTok. Dapat nag-jowa ang tambay. Ano, tapos na yan? Ay, thank you. Aray. Ay. Cute. Dali na. Ano mo yan? Ito na nga akin. Tapos Ano mo sa... Sige. Kilig-kilig. Bakit? Ikaw mga anuhan ng bata sa Share lang. Joke lang. 16, 29 ta naman ako. Nagiging acting din yan. Mag-London muna ako dudong. Balikan kita dudong. Okay. Kunin ka daw niya. Kukunin kita. Ako na magpara sa'yo. Sabihin ko sa tatay mo. Okay, dudong. Dudong. Paralin ko yung ano mo yan. Ulang ba yan? Barya ba? Sakit naman. Kaya diniin niya ni kuya kasi nagpa-cute na ako sa anak niya Wait lang, picture ang ginagawa. Ito lang picturean mo, huwag na yung mukha ko. Isa ka yung ganyan. Naka-short ka na nga yan. Ito naman na. Kasi ang sakit na.
Salamat, kuya. Salamat sa lahat. Salamat. Bye-bye, Dudong. Ganda. Bye-bye. Para kang mamasang. Wala ka na dito yan? Ayaw na yan. May salamin dito? Ito dito. Ito yung gitna. Ito. Yung frame natin ah. Hindi pinag-natin. Sabi ko sa'yo eh, maganda eh. Syakit lang ang syakit. Hangga, babalikan kita lang ka ha. Mag-load mo na yung ating mo. Okay ah. Salamat kaya. Sige po, ingat. Salamat. Balikan kita ako naman para sa lahat. Salamat kaya. Bye-bye. Iya lang ba? Dudong. Dudong mo na yun. Puto. Moto hindi ko na yun. Dudong. Patadudungan. Isa na ko din. Dong. Weekend. Better niya sa garanda. Hintalan na yung Dinilantos? Okay. Malinay ba yung tay? Kabul lang nga yun. Aming nga Facebook. Aming. Come to ni titang ano ba? Ay, Bunda maawan to no ka. Naglagi pang dudong na yun. Nagan na. kabul lang nga ito. Dudong, dudong. Bung, bung. Ano mo balikan na ka. Ano po yung manlagan mo ta? Dudong. Ay, may siya. May silaw. Ito to. Bakit pa sa akin, Dodong? Day. Torpe. Sarapi. Oh, naanak nga raw dun ako. Aji live na ka. Goodbye.